morning, guys! Finally, magba-vlog ulit kami today. Our little Maisha, our little girl, is already feeling better. Yeah? You're not sick anymore? Yeah, talagang busy the past few days kasi nga nagkasakit ito eh. So, hindi masyado nakakapag-vlog. So, si Ruth, ayun na, umalis na papuntang work. Usually 8:30 umaalis na talaga siya. Pakita ko sa inyo sa labas kasi I transferred my plants sa sa likod. Ano niyo yung aking tulips? Oh, may pa-open na ibang color. Ito, nag-open to yesterday. Yan. Nag-open. Ano ito? I think that's yellow. Yan. Windy po. So, ayan nakikita nyo. Nilupad ang kanay. Nilupad. Eh, hugaw na kaya mong likod. Ay, so, kailangan na dyan na sa Papa is dar. Nibalik mo na siya, ha? Nibalik ka nagkos basura. Ana! Let's go now. No. Yeah, let's go. Beneda, let's go down. Huh? Yeah. Change at diaper and then go down. Yeah. Si Ana po ay nasa kwarto niya na natutulog and straight na siya natutulog. So, happy na ako. Kasi nga, nakakatulog siya ng straight. Pero, pag gumising siya ng mga 6 o'clock, then kinukuha ko siya. Kasi gusto ko yung pag gumigising siya, the very first thing in the morning, kasi nagsasmile siya. She touches our face, yung papa niya or ako, and then to wake us up, and yan, nagsasmile siya na nagsasmile. So cute. I love you. Hello? Gusto mag-join? Marag taro. Sige. And another update, I think I mentioned before na may therapist po, may physiotherapist na pumupunta. Gusto talaga niya sumali. Ana, may physiotherapist na pumupunta dito every week is to help Ana out with crawling or like from sitting position, makatayo siya. Hindi pa ganyan na nakakalakad talaga siya or change from sitting position to standing. She's really trying her best. So, nakaka-proud. I'm so proud of you, little girl. So cute. Pero natatakot pa talaga siyang maglakad na siya lang, no? Gusto talaga niyang sumali. Mama, ay kabugat probi. Ay. Let's go to your room so we can change. You don't need your pacifier, to? Yeah. Let's go to her room. Ito yung kwarto ni Ana. Yan, may mga picture siya dyan. And then, may tinransfer ko dito yung isang bed para pag kunyari, just like recently, nagkasakit siya. So, I slept here with Ana so that her papa can sleep properly. Kasi nga, kawawa naman si papa pag hindi makatulog ng mabuti. Kasi siya, nagtatrabaho ba? Ana! Da! Ayan, so si Ana talaga, hindi na siya pwede talagang iwan na mag-isa kasi nga, she moves around a lot and then natatry na niyang bumangon mag-isa. Medyo hindi pa, hindi ko pa natupi yung niya, yung kanyang sleeping bag. Awa, uliho kayo. There was one time, she was playing here and then tinatry niyang, bumangon. Nituko diri ba sa sa crib niya. Talagang tumayo siya ba, tas mahuhulog na siya. She almost fell. I was in time at ko siya. Nasao na ko ba. So, I told Ruth na hindi na talaga siya pwedeng iwan na ganito. I-adjust na yung namin, yung
yung kanyang crib. Kita ko sa inyo yung labas. Hindi maganda yung weather. Ayan, cloudy. So, yeah. Let's go down, love. Ana, let's go down. Breakfast na ta, pangga. Breakfast na ta. Tana. Dito sa Netherlands, babies are trained to sleep in their own room na mag-isa. The moment babies are born, talagang diretso sila sa kanilang room pag nasa bahay na sila. Yeah, so, but in Anna's case, because she was born in the Philippines and then we moved here when she was almost 5 months old, so she was used to sleeping with me and my sister. So, yeah, iba-iba talaga, no? So, when we got here, tinatry namin i-train siya na matulog sa kanyang sariling room. Pero it took a while kasi nga, she's not used to it. But, so far naman, okay naman. Minsan, naghahanap pa rin siya sa akin or kay Papa. Pero, most of the time, okay lang. Kaya na siya na lang matulog. May naman, may baby camera. Sige. Sige. Padayon, Jai. Go. Dad. Go to them. Okay. Yeah. You wanna go to the camera? Hi, camera. Hi. Say hi. Go. Walk to the camera. Wait. Na hi. Oh, Jo. Who's Anna? Banana. What time na? Yeah. One for Anna, one for Mama. Ito muna. Mag-yogurt, mag-smoothie muna ako. Po siya, may avocado, spinach, cucumber, and then apple, and then pear. First, ha? Oh, cheers, Anna. Cheers. Cheers, Mama. Cheers. What? Kwaon man o niya. Kanilang imo. Wow. Na. Tahutso, Mama. No, a little bit lang. Hinay ka na. Good job. Gusto na. Hindi lagi mag-shout. Mag-shout, no? Hindi mag-shout kayo. Masakit imong tutunan, Ana. Di ta masinger anang bataan na. No? Di ta masinger anang buhata. Mga small pieces. Good job! Minsan kasi ayaw yan ganito. Ayan, naglalaro na si Anna dyan. So, mga few minutes pa and then we will go up. Punta kami sa extra room. Hi, Anna! Lunchtime na, guys. And we're just waiting for her opa and her papa. I'm currently making sweet potato cupcake di. So, may pa kasi kami, sweet potatoes. And then, Anna doesn't like it na steamed or yung sweet potato lang. So, last time, I made it into pancakes. And then, today, I'm trying out cupcakes para sa kanya. Sweet potato cupcake. So, same ingredients ng pancake. Anna, hey! Hi, Mama! Kakagising lang po niya. Mga almost, mga 1 hour yung kanyang tulog. So, nasa mood. Good mood ka? Good mood ka? Ayan. Hindi pa masyadong kita. Lumabas na yung kanyang ipin. 2.
Show them your... Oh, no, love. Show them your teeth, love. Ayan, may ano pa siya sa ilong mo. Hindi pa completely, nawala yung kanyang sipon. Hi. Hi, have you hunger, ha? Gutom na ning bataan eh. So yeah, tansya lang yung aking cupcake guys kasi it's my first time. So it's been in the oven for almost 20 minutes now. So 3 minutes and a half na lang at parang okay naman siya. Yeah, it's 200 degrees sa oven. Yeah, I hope she likes it. Malapit na yung kanyang papa if hindi siya masyadong late today. Nagyutan na. Ganahan mo apel. Ganahan ka mo storya? Na hi! Hi, Alaman! Hi, everyone! Hello! Ikay Ana! Yay! Hi! Flying kiss lang nila lang. Mwah! Mwah! Di ba na flying kiss, oy? Yan. Galing. 2 minutes na lang. 2 minutes na lang. Who's that, Ana? Who's that? Ay! That's Opa! Hey. It's not in the mood? She's just hungry. Oh. You're hungry? Yeah, and that you're not in the mood. Now Grandpa's coming. Hey! Did you order better weather today, Anna? Oh, was Papa. Ja, cupcakes. Ambil, Dai. Ambil. Da. Did you see my message earlier? Bye-bye, Papa. Bye, Dodong. Babush. Nana? Kami na lang dalawa. Ulit. Nagustuhan ni Ana yung kanyang cupcake. Ito ang realidad, guys. Wala. Ito ang realidad. Ito ang talagang itsura. Kasi busy sa anak. Ang mga gawaing bahay. Ano pala, birthday ng aking pamangkin. Kakatawag lang namin. Happy birthday, Dodong Sky Sky. Happy birthday, Kuya Kai. Happy birthday, Kuya Kai Kai. Happy birthday, Kai Kai. Yay! Yay! So yeah, third diaper change na ni Ana. Nagpupo na naman siya. Yan, ang dami kong liligpitin. Naka-on yung dishwasher. Tapos next batch na. So maglalaro muna kami ni Ana. Maglalaro. Hindi kami makalabas because masama ang panahon. Kagabi pa, sobrang windy. Yeah, kisibugat. Nalaro siya dyan. Nahayaan ko lang siya maglaro dito and every now and then kinakausap ko siya while naglalaro. Wow! That is blow, Ana! Twinkle, twinkle, little star. How I wonder what you are. Uy. Nasa kanya naman yung remote. Kung nakukuha niya yung remote, ano niya sa TV, parang alam niya kung para ano yung remote. Ana, give me the remote, please. Ana, give Mama the remote, please. Hutso, good job. Wow! That is oranya. That's oranya, Ana. Orange. And that is blau. That's lichtblau. Light blue. Wow! Ayan, ang babaeng buhato pa natulog. Hindi pa natutulog. Iniwan ko mga 10 minutes ago sa room niya. Ayan, nag-iingay. Habang ang mama ay nagpupo. Ayan na guys, natutulog na si Ana. Kakatulog lang niya. Siguro mga almost an hour siyang andyan na parang pakanta-kanta, naglalaro siya mag-isa. Nakahiga lang siya. Finally, nakatulog na siya mga almost an hour talaga.
So, ako naman guys, nagre-ready ako kasi pupunta dito yung lola ni Ana. So, yeah, magre-ready tayo. So, update no, medyo umu-okay na yung aking breakouts. Kasi unlike nung bago akong dating dito, super grabe yung aking breakout. So, if you notice, meron pa rin mga dyan. Ito, na lang to, scar na lang to siya. Ito, mga scar siya. Ito, meron akong bago kasi nga meron ako. So, yeah. Pag meron ako, talaga may breakouts ako. So, yan na ang ating look for today, guys. Ito lang. So, yan. Nag-blush ako and then konting, eyeshadow. Konting-konti lang. Tapos, siguro hindi na ako magli-lipstick. Yeah. But, char. Muna na siya. Ito lang yung look natin. Simple lang na makeup. That lang. Yan. Gising na si Ana! Hey! Ana is awake! Yeah. Anna is awake and Oma is here. Yeah, we're drinking coffee. Yeah. She slept for over 1 hour. Anna, huy. Lulu. Have you enough? Organic po yan, no? Banana flavor. Banana yan. Ketchup. Chill lang kami. Kakaalis ng lola ni Ana. Chill lang kami dito sa playmat niya. Yan na naman, oh. Excited siya kasi we are watching Ayla. Gustong-gusto niya si Ayla. Tara, Ayla. Kay baby Ayla. Yung anak ni Simply Race. Ayla. So, bahay na si Ruth, guys. Nandito na siya. And, mag-init ng pagkain. Leftover namin last night. So, may kami chicken. Ito siya. May mushroom yan. And then, medyo matamis siya. Kasi, prepare namin with nasi. Bami nasi. Yan. Bami goreng papatok? Yeah. Bami nasi. Bami goreng. Yan, ito siya. Marami kasi siyang natira pa ba. So, yan. Nag-ano din ako, bapaw or siopaw. Init lang for 3 minutes lang. Hi, Ana! Hi, Mama! Hi, Mama! Hi! Guess 2 times. What? You can guess 2. Yan. Siopaw muna kami and then later on ang leftover last night. Come on, Papa. Come on. Come on, Papa. Come on. Hey, it's my Papa. Di ba nga But she gives me her food sometimes, though. Yeah, but not this one. The Bamis you will give me, not Kroepoe. Come on. Come on. Come on, Papa. Hey, come on. Gilong ni Popoy yung pagkaon lang. Wana papa, wana. So, ready ko na yung paraligo ni Ana, guys. Ligo na ang aking madam before siya mag-milk and then tutulog. Ready na din ang damit. Ito, gift to ng boss ni Ruth and my name ni Ana. Tapos ready na ang kanyang mga chichibureche and then also yung damit niya. So, ayun, nare-ready na ni Ruth si Ana. Nagpupo na naman siya. So, Ruth is currently cleaning her up right now. Yan, balikan tayo. I-on ko muna yung heater.
later on pagpasok para bihisan si Ana. Medyo init na dito. Papa! Ana! Babat na among palablag! Ana! Yeah! Kut, Papa! Ana! Ababa! Wow! Wait, down. Tulog na ang aming Inday and kami ay nag-chill. In die, to chill. Nag-chill. So I said Anna's already sleeping and we're just chilling. And I would like to shout out Buang. Huh? I told you about the subscriber, and she also constantly comments on the videos. Fe Reyes. So shout out Miss Fe Reyes. Yeah, Miss Fe Reyes. Shout out. So I hope you're doing well. And also, safe kayo na family nyo. So, yeah, please don't forget to like and subscribe. And please, paki-on na din ng notification bell para updated kayo sa aming susunod na video. Thanks for watching. Bye! Babush! Babush, Duy! babush.